Hi everyone! Just Jinky here! Maglalayas ako. Hi everyone! Maglalayas ako. May pupuntahan ako na paglalayas. Kaya tayo ay yan, mag-aayos ang itsura. Nasaan yung face mask ko? Diba? May jacket tayo. Tayo ay mag-joyride. Na-miss ko to. Ngayon na lang uli ako mag-joyride. May ganito pa ako. Hindi, iano ko lang siya sa buhok ko. Para hindi magano sa helmet ang pawis ko. Di ba? Para hindi nakakahiya sa may-ari ng helmet. Let's go! Ang bago nating kasama mag-vlog na din. Di ba? Bago ang motor, ganda. Let's go! Ito na meron pa kung matawag doon. Yung sa motor, yung camera.
Dito lang ako sa loob ng Manawag. Tapos na yung mass kanina. Pero may another mass na ongoing. Kaya, hindi nakaabot yung pa-bless ng motor. Kaya ngayon, ang iniintay namin ay matapos yung mass para ma-bless uli, para sa next batch ng blessing. Ayan, so magsisindi na muna tayo habang tayo nag-iintay. Ayan, sa record ng lady up. Magsindi tayo. Pinapasok na ng simbahan yung mga magpapabless ng mga sasakyan. Nililinya na sila, ini-arrange na sila. Yan, so unang pumasok ang mga motor, andun sa unang yon, sa part na yon. Then ito na mga pumapasok yung mga 4 wheels naman. Tapos po na blessing, sinong tayo sa 985, wala pong kahit yung sa lapon. Blessing of groceries and other duty pathogens. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag. With these groceries, images, candles, oil, and other religious articles, be blessed and made holy in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Blessed are you, Jesus, Almighty God, Creator of heaven and earth. In your manifold wisdom, you have entrusted human beings to wonders and great felicity. Grant, we ask, that all who would use these vehicles, especially the drivers, to make their journey with care and ensure the security and safety of others in their consciousness. As they travel to work, business, study, home, for leisure, let them always perceive the presence of Jesus Christ as companion on their way, with who is Lord, and be with you, and the Holy Spirit forever and ever. Amen. May the Lord guide your journey so that you may travel in safe and safety and arrive at your destination. This we ask through Jesus Christ our Lord. Amen. Habang binabasbasan po natin, sabay-sabay tayo magdarasal ng ating Maria. Holy Mary, full of grace,
Video na lang. Screenshot. Yan si Pado. Ako ya. Pose. Okay. I'm back! Nakabalik na kami. Ayan, basa pa rin ang buhok ko. Kasi nga nakapony siya kanina, plus naka-turban, plus naka-helmet. Kaya, itsura. Basa pa din. Bumalik na agad kami kasi nga parang uulan, dumilim. Yung ulap, ang kagandahan, mas gumanda-ganda yung pagbiyahe kasi medyo kumulimlim. Ayun, so nagmadali kasi akala nga namin yung ulan, pero hindi naman natuloy ang ulan. A few moments later. Sobrang init kasi grabe, ang tindi ang sikat ng araw. Kaya, ayun, galing tayo sa initan. Pagod, puhaw. Kaya, yan. Kita nyo to. So, inom muna tayo ng malamig na juice. Then, papahinga tayo. Then, tutulog tayo. Yan na naman buhay natin pag Sabado, di ba? Di pa ako naglalaba. So, mamaya na lang. Kakapagintay ang labahin. Kakauti pati labahin ko eh. Enjoy ko muna ito.